Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kaya iti fanpage nga Dear Manong Nemi. At di ba nga sumangbay iti programa? Dear Manong Nemi. Kaya ito ti pagahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag iti na yung bagabigat, kada kaya aming sangapada. Good morning, good afternoon, good evening, kada kaya aming sangapada, sa dinuman na pasit ti lubong ti anyo ita, anyaman nga oras kan aldaw yun ita. Baka pakishare yun ti program at ti papagahim. Please share this program. Kahit padahanan nyo papagahim. Ti pakasaritaan ni Rocky, kanapauluan, Mayo, ken Disyembre. Anyat kayo sa 20 Mayo ken Disyembre papagayam. Padaanan nyo at pagkasalitaan ni Rocky. Sagudahin nga rin ti surat. Ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Rocky nga napuluan Mayo ken Disyembre. Kunana rito'y Dear Manong Nemi. Di adan cellphone ko nga touchscreen Manong Nemi dito yak mat. Adamat profile picture ko Manong Nemi nga nakasakay ti motorsiklo nga adaan iti sidecar. Gabot na may sak nga tricycle driver agpaspasada Manong. Graduara ko niti high school inrugikbit kay di tinag-college Manong nga nagpatinggak lang ti second year. Dr. Jira kun Manong Nemi sumutten di natay ni nanang. Nagdakkel ti gastos mi di natay ni nanang Manong. Ket ni tatang met hanunay makatrabaho gabuta agpilpilay pillagso. Sakti burudak kada kami nga talo nga kakabsat duwa nga babae Manong Nemi di kiti manangik nga naikamang day ti adayo. So antak na kami laengen kinitatang tagkapkabalay Manong. Imbaga, tayo di sana kung nagbasa, susuro ka nagmaneho, kung ganadaan ti lisensya, kalpasan na nagpasada ak matiniti tricycle dito lugar mo. May sak na tricycle driver Manong. Ininto dati best friend ko Manong Nemi kit iso tinang ituloy ti panagbasa na. One, ti best friend ko nga ibilang ko nga talaga nga best friend forever. Nga iso daytoy Manong Nemi ni Juju. Ado di kita kras kanyak nga babae Manong Nemi tataklibaken. Oray no may sakla nga tricycle driver. Ag Gigi-Mac edya likod ti balay mi Manong. Ada barbell ko, ada treadmill ko nga impadawat da. Kanag-jogging nga kiti kada parbangon Manong. So nga okay na okay ti pamagi. May sa kadakwada Manong Nemi iti agkras kanyak ni Marie. Ni Marie Manong Nemi ket kinaraduaram iti high school kini Juju.
Hindi pa lang high school kami naming addan madlaw ko pa nag-crush ni Marie kanya. Saan ko man ngayong kaskaso at adamat nalimot idi naming nga crush ko. Nagbasa ni Jojo intuloy na hanggang nagraduar kanadan pagtrabahuan na. Adamat digidi kun daw name no maperdyan dadaya service car na second hand nga ginatang na. Huwan. Tawagan na. Di pa lang cellphone ko idi name kat datay adakipad na. Tawagan na kat mapangkwalain ni Suna arkelaan na. Kaging ka name nga idiadan na Facebook account ko datan. Nagsapulak mo ta name digiti pag friend request tapno umado digiti kagayam ko. Siyempre inahalak mo ta na nag-friend request kini Jojo hasta mo ta kini Marie. Nakadadon name digiti kagayam ko tasaan lang siyak name siyak iti friend request isuda pa yan. Tano makita da, di kinagwapok name di picture ko. Oal name nagagagatak manin ngagpasada, editadan na touchscreen nga cellphone ko. Tano kasta nga nakaparada at tricycle ko name awan sa mahaling aramid di kutikit agit cellphone. Pare Ragi! Pare, mari dito cellphone mo, touchscreen. Hamo mo tilibatan cellphone mo. Oy, sikat ang kargan. Napintas nga duwa babalasan ta pasahero. Hello, ma'am. Papanan nyo, ma'am. Yung bagada name kit umis-isem ta ngagpadpada. Kambal kayo? Nakapimpindas kayo. Guwapo kamot, manong. Mr. Tricycle driver. Siguro, ito kinagwapo, manong katatod nobyam. Paging ka na gito'y. Haging ka name nga idi ta nalpasa kon nga nangan imuno na nga nangan ni tatang na parin to silad na. Awan sa bali nga ramitak manin di cellphone ko. Anda nakitak name nga nakasulkan ti duwa bukel ti matak. Ama? Nga lang ti may nga babae idi profile picture. Tinagan naman name MS Mildred. Name inopen ko. Nagbuyak ka rin picture. Dagiti message. Salama muk na ito nga babae. Yung close up ko name iti picture na. Iso nga ta? Name nag-friend request kalpasan na. Inaccept na nga dagos manong. Oh my. Gapot da daytak name kanapix ti signal ko. Tinawaga ko na mismo manong. Video call na mismo. Nakamay bayag name saan nang i-accept. Yung message ko. Hi. Mabaling ka din nga video call ta? Simong bat? Mabitlayang at obrak. Hama. Madamdama pa yung name so mismo tumutawag. Humay. Naipokus ka namin pinsan, tiba kabuklan, tirupa na. Hi. Hello, Rocky. Mamunak. Rocky nga tinagan mo. Siyak, tinakmalasin. Kamabalin. Saan nga mabalin nga malipatan ka, ma'am? Kapat kagadayon ka nga. Malaglagip. Nangro makidak ting naikwadro nga picture ko. Picture ta. Hindi graduarak. You're my favorite
English teacher. You are my favorite advisor, ma'am. E di adda kiti fourth year high school. Kung ano nalipatan ako. Kadi ma'am ka, di ba nakakita iti profile picture mo, dago sa kanak friend request. Amok na ito ko na. Kumusta ka, Rocky? Nakapagturpos ka? Nagsangasat, ma'am. Nagpatingga ka lang second year college. Iti korsok ng accountancy. Natay nga mininanang ko. Saan ko nga naituloy pati nagbasa. Sa samot na makapagtrabaho ni tatang. Nadarangkap na. Ano nga trabaho? Tricycle driver po. Aompay asawam. Nobya, ma'am. Aompay. Kumusta kayo matan, ma'am? Hindi naggraduaram ti high school. Isupay lang tayan ko. Advisor kayo pa lang ti section 3, iti 4th year. Kasi ako ti principal. Ay, nakayin ti principal, ma'am? Kasla akong tinagbalbaliwan ti langayo, ma'am. Nakapimpindas kay lata. Bola. Amuyo ka di nga. Nagkrasak ka dagos ka na kayo, idi damo kayo nga magita. Idi damo ito mga isuro. Loko ka nga. Pilyo ka. Siguro ka talaga ka ubunam na kita babae. Ma'am, maong pinubyak. Imposible. Posible, ma'am. Tapay. Diyan kami kaya't nga tutupan na kiting ibadlaw da nga parang kras na kanyak. Sana ka manglukluko kami ne. Nasak tagayat kat na pudno. Damok akras. Aging karag ito'y nang rona ita. Adad nga na-develop. Tamakit kita ka. Magasalsalita ka. Hangkagangawa kasta. Hanakagangaw, ma'am. Siguro ka, kasadar mo dyan na unang anak ko. Manumat ng tanak yun, ma'am. May mesa. Kumusta matin, mister? Nabalo akon. Nakamimayat. May sak nga baro. Kin may sak nga balo. I'm sorry, ma'am. No makabasulan. I love you. You're okay. Okay. No kastabala ti pagpagamalan kat na. Ituloy ko ti trabaho. Kagura na ka di? Kagura ka? Ba't ito pagbagam? Harig na anak ka. Makakasadar ko ni tatang mo. Kasi kasadar mo tinauna ng anak ko. Kakaiso na nga anak ko. Sorry, ma'am, no, pakabasulak. Yung talaga nga, da kayo kang kanayon paglawon terapap ko. Kan pasare matagtaginip kayo. Loko-loko ka. I-block ka. Ha? No, ma'am, please. Handa ko may bla-bla. Manong namin daw dawat ko nga sa anak ko mga ibla-bla. Ni Ma'am Mildred. Mildred tinagan na. Wow. Ti kras ko, dadag, ti high school. Ti maestra, nga nalimid ka kras ko. Gayam ko ni ti Facebook, na pinaslat, sa mesang nga balo. Oh, ano na ito yung marikrik na.
Tinawagak ni Jojo manong name. Si mong batbat nga dangos. Oh, Rocky, my friend. Kumusta? Kastoy. Di ka pa ipaturog. Di ka nabanog nga nagpasada, nagmalmalam. Kaman, yung na inanaan ka dagos. Kanadaanak ti inspirasyon. Inspirasyon. Abay, tinawagan na ka ni Marie. Impalagip naman yun, ti panag-crush na ka. Nga di pala dati ti high school. Inaklon mo. Di pala kami sikat mga harem kayo ko na. Nabindas ni Marie. Yung sango type sika. O risak, sangko nga type. Sa mesa, nagaraw iso na sika. Pagkunam. Iti kas dyan ka nagaraw na. Ano mo nagbaling ng boyfriend na. Ano nga virgin, hindi pa lang. Dari ito may isang nga kahit kan kuha na. Isumat ka na nga kahit kan kuha na. Among ti kahit ko kat tay virgin o isang nga virgin. Basta iso tipat-patid ko. Iso nga timawag ka, friend. Malagip mo dahil advisor tayo ken na English teacher tayo di dati ti first year high school. Apay, malagip mo? Di ba nagpindas? Ni Ma'am Mildred? Crush ko idis ka. Ngaging ganay ta. Nangruna kat. Nagayam ko di Facebook. Nag-video call ka mga dagos. Naglapsat ka sila sampay nagbaliw. Sa may isang nabalo. Rocky, agtagtagayin ka kadi. Nagagtagtagayin. Prem, si Riri iya, kajak pa'y naturog. So, nga natin mawag kang gata, ipadamag ko ken ka. Kahit mo asawan, nag-crush ka. Kini Ma'am Mildred, dati ti high school. Nalimid. So, nga gingana ita. Tsak pa'y naandaan iti girlfriend. Numampay ato na kinagkamat kanya. Dahil mga palpalagi po, mga mangmang tintimo-tibo, kas kini Marie nga rod. Gabutam, inuore ko ngagsabat man iti dalami kini Ma'am Mildred. Nakabimpina sa gundahoy siya, balo iso na. Kahit mo sawan, agbabakat ka? Man ano? Sus, Rocky, baka ka pa nagdigos. Ngagdigos, idigos mo da ita. Talaga yung nagdigos. Sa ako arapa-apa ni Suna. Aramatic ni Emma. Doon lamin ni Bagbagan. Sige nga rin eh. Bye. Sige. Thank you, Jojo. Manong name nadlaw ni tatang nga naragsakak kadi kabigatan na tala ka ganganay kaya. Dati anak nga naganay kay ka na narunan no kasta nga makapaglingid ka na makapag-jogging ka sa kagdigos. May isang sangin ito ti kinaparagsit mo. At ka din girlfriend mo. Dandanin tatang. Kataya mo masigod kanya ka. Takilatag sek. Nanata ko na yun. Iyama mo mga dagos kanyang, taga sakti mang kilatis kang kuwana. Agasawa kan. Sabi nyo nagastakit at nakadwa dito di balay. Nagrikit may maysa no kasta nga magpasada ka. Tatangmet kay Chosawin no. At ang asawa ko, tamapanag magpasada. Kadikaduhayo at asawa dito di balay. Pero wala. Sabi nyo nakasasalita. Na kayo nung kantag baling asawa na. Ay, sikamot barok. Mati-manitat na tipanunot mo. No, kahit ko kumamalat mga asawa, hindi ko mapailangan, nabalo ni nanang mo. Ngayon, question, sino mga yatkas kanya? Nadarangkap na. Naawan kan. Nga mga saksakan ti panagbiag ta, awantan. Eh, masinot ko nang nubiyam. Nubiyak to. Sampay nga. Sigurado. Ngayon sigurado tan. Nga po tabalo. Nga. Balo. Uwin. Hanga bale. No balo anak. Basta nabak na. At dadakil nga balay na. Nga po tabalo. Saan ka di? Empty problema. Kakontram di kiti anak na siyempre. No, at mabaling na.
kagurahan da kakayat gabot tricycle driver ka lang. Bakit ipagarup da agad oray balo nga bakit kinaykayat mo no matro na gabot giti gapo na agad kayat mo ti agdamay kayat mo ti bumaknang. Siguro agbalin to nga problema ti anak na. Ti anak na kunak ta may sakanot anak na nang ay tang sa kasadar ko. Babae lalaki. Tsak man nasulutsun lalaki o na babae. Kasi nung nga may deta nga balo, principal, iti naggraduarak ti high school, teacher kan advisor ko, idi adak ti first year high school tang, idi pa lang ang klasa. Kasi nung nga nagayim ko ti Facebook, kaya pagsayatan na tanda Facebook, ato na kita magayim, ato na kita malagip nga amum, di kita amum nga dati. Susapoy. Kakaiso na nga kayat ka na ko. Balo. Nga bakit? Matrona. Kiniso nga ruturo raik tang Iso pa lang tinakariknag ti ayat. Wala susapo. Sus, bakitan? Baka nagmenopusan. Manong name irisim maron ang inaramid ko. Kabutasan nakmat nga black manong name. Kang kanayon ko nga messagehan. Ang kita karing napipintas nga message manong name isend ko. Kaya kuwana. Iti messenger na. Kalpasan data. Message. Good morning ma'am. Tinak ko makagurkura. Sapay ko matasamong ipatuloy ti panggap mong mga black kanya. Masin namat manong leming sana nga susungbatan. Masin na. Ay kang impact nga minsan, ma'am, mabaling ka dito umay pumasyar iti eskwela yo. Nasin na. Di namat sungbatan. No tawagak ang mga no kanselan na. Pakakaguran na. Delikado baka i-block na. May tibay sang aldaw manon nemi malam. Ada na pasaherok manon nemi ngayon tulad ko iti mismo eskwela. Di estudyante nga pasahero. Ading ko. Apay manang. Ino ti opisina ti principal. Ijay, ijay ni. Ada ni po principal. Da siguro Apay ka di manang. Ada ko may napang ko ibaga. Hindi, so, mapanga, tugtog ka lang. Mapanak-manok na review sak. Kumakit adawit ko nga sabong. Flowers for you, baka kunat. Sabi ko mataon sa nga ilin na. Ako, makita ka ba, sir, manong? Nagtugtog ka. Kamin. Ama, kamin ko, nana. Inlokat ko, manong. Nakadumog, kita na ti computer na, ti laptop na. Inrekep ko ti ridaw. Imbas na degan. Good morning, ma'am. Good morning. Afternoon. Idi tangadan nak manong namin nakiktot. Rocky. Ma'am, nadisturbo kayo? Busy kayo? Apay ka sabong ibagasi ka. Ti amok kat may sakay na kiti. Mangisusuro. Nagagangin nga umay no kasta nga. Adanas ka nga ibagana kanya. Nairaramat gawang kaduwag. Ako matidakas ka natak, ma'am. Rocky. Ma'am. Ora mamukha nga dati, mabaling ka di nga agsik henta. Timak dermano. May bagay unay tinoporme na. Slim ti pamagina. Naglapsat nga maestra, nga principal. Kasla, pag-imagine ko manong naming kastoy palatlangan na di Porcher High School. Nga mo gusto nga matmatan. No kasta nga mangisuro. Nang runa manong naming no kasta nga nakatakder idi ket mapan na
isagid-sagid ti pusong na iti iking ti lamisaan na. Nagraip nga rin ti nakulap mi manong. Oh my God. Adaddan ti panagkaliwagtong ti pusok. Jak pulos ibawing ti pareng ko kenkwana. Makipinpanareng met manong. Siguro, maririing ko tirik nana. Siguro manong nemi, di na ingkari iti bagina nga santol nga kayat. Kalpasan na pimusay ti asawa na. Pagano, mapaubing ko tirik nana. Itinapaot nga panagraip dagiti nakulap mi. Ma'am, I love you. You're crazy, Lucky. No, I'm not crazy. Iba tamon di mak. Sikat ng pet-pet. Ha? Idadag tugtog. Iba tamon di mak. Ayos kami. Tugaw ka. Nagtugawak kat nagtugaw man. May isang lalaki manong name iti simrek. Takal ti pamating nga maestro. Nagayim sa ilim, ma'am. Ay, kaanakak. Nagapo iti probinsya. Ni Rocky. Ay, good afternoon, sir. Nagayim gwapo nga kanakan nyo. Da. Kasadar ti balasak ko. Una. Dahil may na yung padamag. O apay ka di. Tid ko kumana ito latest report ko. Ma'am. Sige, ibatin lang. Sige. Panawag kayo pangarad. Iti ka anak ka, ma'am. Oo, sige. Igyaman ak, ma'am. Auntie. Sabi, katawa ka. Kit ka anak-anak gayam di auntie ko nak. Yung saan ko kaya nga ibaga awagan ka ti auntie. Mamaling kang awagan tinagan mo. Mildred. Mauyong ka kani. Samun tunululitan tumay ditoy. Dear, oh my God, pasyaran niya malayo. No. No nyaman tirantam. Kahit kong ilimad ta. Meaning kayat mo? Oh my God. Mabaling ka din ang mga gamis mo kengkat. I love you too. Habang nagpadpano ta nga dita amot araramidan ta. Amot at araramidan ta, Mildred. Gabuta, nasimben ti panunod ta sangkali. Ngam, away na siyak. Gabuta hindi pa ilang nagayata kon ka. Nga natatiga po na nuapin ang Jack Pulos na andaan ni di girlfriend. Kada niya tarantam kanyak. Paayat nak. Kalpasan na. Dawatan na. Oh my God. Ano nga dawatan kayo magbagam? I'm sorry. Ada yung haramidag na itang ada iti panunot mo, Mildred. Napanagkailak ng mga ibaga. Mga bando iti sa nalubungan. Nga ti ayatek ng babae ka chika. Mahalaga din mo haramidan. Sabi nga di mo kayat haramidan, tsak kayat. Gabutasaan nga rumbeng. Adi ako matidakas na. May saka balo. Kat may sakmed ka baro. Ngayon nagdakil tigidyat. Nagbaitan tangat awen. Kasadar mo ti anak ko. Age doesn't matter. Gusto ko na. Ngayon init sa huwag na gini tao. Kaya mabaling ka nga rumwarkan. Adanas kang ituloy ko. Rumarak layang nung ibagam ti I love you to. Sige. Ngayon sige kan siya lain di makamo.
Sa mong ibagbakat sa bali. Uray ni tatang ko. Ken uray di best friend ko. Mabaling kat saan? Ito nga radyak maalwadan ng ibaga. I-block ka. Ni Daydoy, kanayo na nga ibang pangtadi-block. Inakaro din. Ibagang baita, I love you to. I love you, Mildred. I love you too. Di may kadwa kong daway nga kayatak. Itsak. Yung karik idi nga sana kun nga gayat pay. Idi matay ti asawa. Yung talaga nga jakon kayat. Baka gatakon. Yung mapin nga dimteng kay di biyak ko. Apay. Gabotas si kakensyak tinay kari. Ikaw lamang sa buhay ko. Rocky. Inakon. Ikaroon na na. Maminsan pa yung nag-gripe. Dagi na kulap ta mabalin. Timakder. Imasiday ka. Pinord nga imasiday ka. Tapos naawan tila misahan nga ng bait ka na ta. Inigkamakti mo na sa ako inawid kat inarakop ko. Rocky. I love you, Mildred. Nagpangloka. Alahan, ipatanda kong kat baka da sumrek. Agtugtug. Handa nga basta sumrek. Mabaling ka di. Hoy, naglaing ka. Ay, may mas nagatipibig na. Saan nga bibig ti bakit manong? Okay man, naraman ako nagatipibig na. Ninanam ko. Binalas naman. Rumor kang. Sige, nakaroon. Bye, sweetheart. Bye, ingat ha. Di ba nag-drive mo? Di ba nagpasadam? Si Kamet, anda service mo? Ito may ka kumaalain ka. Nuko ka, tricycle pagluwanak. Principal nga tricycle. Ada kotse. Okay. Bye. I love you. Love you more. Anong name nakaragragsak unay. Saan ako nga nagpasada, na paano ko nagitsenda, anong gimata nga akong di special nga si dami kay ni tatang, sa special nga pulutan manong name tinawagak ni Jojo. Joe, my friend! Ando na yung mas kapulutan. Umay ka balay. Tawag ginom ta, agsalablar ta. Alaman nga rod, nabayagan nga dyak iminom Diyan kami nakainom, nakastawang kasangok. Sige, orayin ka. Okay, mayakon. Dinamag manong name ni tatang noon niya manin tigasla. Pakaragsaksakak launay. Takasla pagbalinik ni special ngal daw, day tangal daw. Imbagakon manong. Nubi akon man, tatang. Di dating English teacher ko di high school lak. Kang prinsipalitan. Kaya po talagang intultuloy mo. Kaanak mo. Narakop ko pa yan. Nagkak pa yan, nililips na tatang. Isang agselebrar ta. Agselebrar kami kay ni Jojo. Uminom kami. Agin uminom, wag mo na. Nakilat uminom. Mas uminom noon talaga pakaragsakan nga at selebraran. Nagsangsango kami manong name kini Jojo kami inom. Pinalutpot na ka talaga. Nagpapeso ti pagpagam. Partner, please sikala ti makamo. Dakay lang kini tatang. Di lang amin kayat nga may butaktak Katuon na. Talaga nga madi Ape ko mga madi. Hamat nga mabaling nga makuna nga may moral. Balo ba ti suna. Tano ko asawa na. Kahit baba, lalaki na, may moral. Ako asawa ng tabalo, baro akmat. Ano ko mat problema? When partner,
Siyempre, may babamot ti dignidad na mata. Amo nga mawatam ti kahit ko sa bagay. Gusto. Ngayon saan nga mabaling nga limit ti amin. Dumtang to ti panakay bulgar na. Kat siyempre, asawaik to isuna. Ikasar ko isuna. Di problema, partner. Ahora man nagpapasong agayan ayat kayo. Ta talagang minamauyong met panagayat na ken ka. Taarig na anak na ka. Minamauyong met panagayat mo ken kwa na taarig na inam isuna. Mahayo ken Disyembre ako nada. Sino nga ti Mayo? Kasi ka. Sino Disyembre? Ni Ma'am Mildred. Ay, numaamon di anak na nga eh. Anak namnamayam nga mapasama. Hanggang anak-anak na babae lalaki. Tsak pa na sa lutsod. Tawagan man, talaga mamate at nanubia, malaman, tawagan man. Tag-video call kayo man. Ngayon saan ka, kununi ha, iba ka kamay may sak lang. Jak kayat nga mamuhan nga dakaduwag. Oo, no problem. Basta kitaklaeng. Adak lang tilingid. Hanak ka may video. Sige. Tap na mamati ka, partner. Video call lang. Marata, ibagak pa lang hello, sweetheart. Mabaling nga video call ta? Nabasa na sigod. Huy, iso talaga timbunan nga tumawag. Wow, partner. Nakabestida. Iti agminar di barokong na partner sa mukit kita. Hello, sweetheart. Hi. Abay nga tumawag ka di kasto eh. Ano, Bram? Nadaktit silid ko. Nasa ka pa ka man nga simrek. Masapsapa ka maturog. Kahit mo sa natarawatan sa pagturog man. Makapamauyong. Di kinapitnas mo. Sigamat. Daya nabindas nga bakit? Saan ka bakit para kanyak? Alakay may mas nagidilips mo itay. Ninanam ko. Kakalukloko ka. Ang moment nga nabayagin. Manungat tawanin nga nabalo Di kahit mo as pagalikan. Tiyan niya. Nagmenopause ka. Sampay. Di madan tanto petlat anak. Baring ha. Nagasa talaw na yun numadan tapit anak. Di taon iti kabutbuteng ko. Iso nga numabaling ko makit lapdak na ito yung ariknak keng ka, Rocky. Amok. Nga baybay anak to. Ope ko nang nababayan ka. Siyempre, manay-nayunan itawan ko. Ngem uray no kurkurbet-bet kanton, saan kantong hisukat? Saan kantong mapasukutan? Mamati akmat. Nakaim imposible ti pagbagam. Siyak metemay sa ngagmauyong. Ori nam na maik nga. Pagangangawan nak lang. Ang bagang angawan. No kaya't mo ibulgartan. No kaya't mo. Umay kami kinitatang ko ta. Mga asawa kami. Nagkalapay-pay problema kati anak ko. Numaamuan na. Diyos ko. Baka laksidin nak nga ina. Ano kami ti anak mo? Lalaki, babae? Babae. Kasadar mo. Naggraduar mo tayo college. Nagtrabaho. Mga opisina. Di no kasanot pintas mo. Di na pintas manisona. Wala. Kahit mo mo. Agprenrekas ka. Jolina tinakan na. Jolina. Ano ito yung Facebook account na. Jolina Joyles. The picture profile na kita. Naka-close up dyan pa na.
Happy ka bagam nga, request kang kwa na. Pero no makitam. Talaga nga, baka agbali triknam. Baka maibawing kini Julie na triknam. Wano pagsukod na kam nga gina. It's crazy. Tila ba pampanunod ko. Uri man nga Julina. Siksika laeng. Ikaw lamang sa buhay ko, Mildred. Wala. Sige, ano obra miya? Awan. Kasasarita ka. Apay, anda sa kadom nita, awan, sisyak lang. Natin tutulog ta, ha? Diyak kayat nga, mapamu iwaras-waras nga, ada nobyam nga prinsipal. Baka mabuntis sa nga lubungan, ha? Diyak kayat deta, i-block ka. Awan ti problema. Ngem dumteng to ti kundaway. Nga maabuntis sa nga lubungan ti amin. Yan tangan kita pimpinatag tamit. Baroak, balo ka. Awang problema. Manong nemi awanin ti problema kani Jojo na matin nga talaga. Isukat di manong nemi ti nag-friend request kani Jolina Jos. Nagpintas nga talaga, friend. Maring i-accept nak, Rocky. Kat nungas pagari kan da i-accept nak kat armek tagkursunada kang kuana. Datang gayem, agina na kita agbalin asawa ta. Kasano nga rin, friend, sakti klas na. Ana? Yo, saan na mamalin na? Kagura na kalakid di. Gamot ha. Magang angawam ni mami na. Nag-friend request nga talaga manon na may kalpasan na inaccept na nga takos. O makidam? Inaccept na si ka, friend. No, gura ka. Ipag-video call kami mo. Kadi, saan ka nga subing sige ha? Da kami mat ka ni Jolina. Kukam jo bakit? Kukak ti anak. Manong nemi, nag-video call da nga dakos kat ni. Inaccept ka dakos ni Jolina. Wow! Siyak mag-itan sumilsirit manong nemi ti dialogue ka. Ang dangdangig ti dialogue da. Nagpintas ka talaga. Ubing a Mildred. Dagiti matana. Agkam kamatana. Pati bibing. Hi, Jolina. Hi, Jojo. Amom, saan ko nga bisyo ti no adag friend request kang kanyak dagos nga i-accept ko. Imtsa ka mo. Gabo nga tatagpadpada at pangrugyan tinagan. Jolina kan Jojo. Ano, sa dagos nga video call. Diyan ko may accept agam. Diyan ka mo. Yam sana kamat ka nagbidto tinaramid ko. Jojo? Yeah. Guwapo ka. Napintas ka. Nakapimpintas ka, Jolina. At nagsasalitaan da may panggap ti trabaho. Mga ibisina da ngagpadpada manong nemi. Naging ka nga natakamat dati may panggap tinaganap. Siyak. May masak lang anak. Balon ni mami. May saka prinsipal ni Suna. Napintas sigurado ni mami. Oo na. Yung saan nga gayat na dyan, saan nga gasawa. Owen, awan sa bali nga inayat na saan ni daddy. Kaya nakas pagkaganta, adda pa kayong laban ni mami. Oh? Paritam ka di? Sus! Diyan mat kaya di paritan, gabot tao walang isuna, kasapulan. Ay, depende. Ano nga depende? Nakas pagkaganta, pada naman ka principal, ano, engineer ko ma, doktor, ano, businessman, nga agkataib da, ang problema. Kaya talagang pimpinatag da. E kasanon no, may sa lang ang tricycle driver ti boyfriend ni mami. Hana? Abay,
Ada ka di amo may pagip kini mami? Awan, nukas pagarigan lang ko na. Nukas pagarigan ta, na in love ni mami, kat may isa lang tricycle driver. Nga, kasadar mo. O no kasadar ko. Oh my God. Saan to mapasamak data? Kas pagarigan ngay. Anya taramidem? Taramidek? Over my dead body. Saan ko ngay palubos? Tanya't ambisyon na nga lalaki. Nga tricycle driver lang. Nga kataib ko. Kataib ta. Kahit na lang ti makaraman tinanamay nga panagbiang. Ambisyoso. Kan patsak. Nga tilaeng kwarta. Ni mami ti kalkalikaguban na. Anjak to mamati nga takas na lalaki. Ngam nakas pagaringan tadda. Over my dead body. Aramidag daabi na papaspusan tap nagsinada. Kas pagarikan lang ko na. Dagos kamit lang nga nagpungtot. Dagos mo lang ang hinuskaan ni tricycle driver. Naman ko rin ka, apay na ibagam tikas ta. Anda ka di amom nga may panggap ka ni mami? Awan, si kamit. O ana, Jolina. Dito yung pangkurugyan pa nagkayam ta. Mabaling ka di nga awisin ka today? Yeah, may gandi nga saan? At the boyfriend mo? Oo, pay. Oray dadahan ti college sa umpay boyfriend mo. Diyan pa pulos na adahan ti boyfriend. Apay ngamin. Oo, umpay. Diyan pa nasarakan ti lalaki nga pakarignag ti ayat. Dito akin napintas mo. Okay, inton ka nung pinangidate mo kanya. Tunong Biyernes, a dinner date. Sige. Maliwan tanto nga magsalitaan ti amin kat nirabiin. Okay, bye, Jolina. Bye, Jojo. Thank you. Good night. Yes! Kinuna ni Jojo anong name sana enjoy ti pa nagapirmi. Nagapir kami. Yeah! Sigurado, maalak met de di anak. Kukwam la di ina, takwak di anak. Diyan na imas kan umubing. Naimimas lang tamad di ina. Wag ko na. Nagkapon ko man di anak no sa angan ti ina. Alaman? Imalaan ko man di anak no sa angan ti ina. Iso nga na imas ka na pimpinas lata di ina. Gayem. Saan ka paatiw ken ka? Angem no maaman ni Jolina ti amin. Imbagakod ken ka. Kas pagalikan at tricycle driver nga pagmuuyungan ni mami na. Anat sungmat na? Kuy daw ka ken ko, ana. Ag problema ka. Manong nemi pinampanunot ko data. Ang problema kam to ata talaga kas pagarikan. Ito data manong nemi nga Friday nga panag-date da Jolina kini Jojo. Inawis ko man manong nemi ni Mildred. Mambaling ka di, sweetheart. Dati no katidamo nga data. Ti problema, Rocky. No sa din no. No, di mo kahit Bulgar, di mapanda ka rin kita'y restaurant nga, mamano ti mapan, day restaurant nga, nasipngit, nasipngit. Na dapat kakasta ka, di kita candle table, di kita kandela, at magsisilaw lang ka na kuwada. Di kita restaurant nga para ka rin iti lovers. Tapos saan da ka makita, kandi dakmat malasin. Tapos saan da nga madlaw nga, bakit ka? Kat baruak. Yung oray no balasin da. Oray no, ada naranyag ti silaw. Tilangam kat nakaububing ka. Baka kasadar ta at manakita da. No, saan nga may liba? Sige, adaan mo ka restaurant. Siya di papananta. Okay? Magluganam. Di tricycle ko. Bukod mo si tricycle? Haan, iyaw awid ko. Hang ko nga bukod. Uri ko malang bukod mo kumamit ha. Huwag nga ron. Awan ni plano mong nagbasa. Dandanin tiyo, closing. Kalpasan di 2 bulan, opening. 2 lang atawin, graduar ka, di ba? Tapay.
Nagpasa ka. Marigata na ka. Manulang tumapaspas sa daak. Siyak. Di ba ka mo ti pagbasa? Pagbasahin ka. Sigurado ka. Pagbasahin ka. Tapno, saan to nga, awan to ti problema no kas pagarikan ta makapagradwar kan. Kat saan kan tulangan nga tricycle driver. At ang tumatan na pinas sa trabaho, awan to ti problema ta. Sige. Okay. Napahan ka mga road manong name iti restaurant, tamok ti sumrek manong. Na nag-uray iti ruangan. Ini makita ko nga iso manong sinabat ko. Inakliliyak. Kat nakakagragsak kami nga simrek nga napan iti suli, iti may sabakante lamisaan. Manong nimi medyo nasip nga titunag. Ngam no mairuam kan. No damom ti sumrek. Nasip nget. Ngam no mairuam kan. Nalawag man na makita ti pagnaam. Ngam di mo alasin di kiti. At dati sa bahaling alamisaan. I love you. Nakaragragsak Milred. Ketsi ka. Orisya. Damo nga data. Sa bagay, napinstian ta, di na malasing nga baketa. Awan bibiyang da, tao mati bibiyang takadakwada. Masadagan manong name it, waiter, hindi makatugaw kami. Ni Mildred din ang order manong. Champagne. Wow, champagne Sa nang order manong name it, pulutan. Iyon unam di kita, ha? Yes, ma'am. Sakam to order man naman no may deliver mo di kita, may serve mo di kita. Sakam to order ni pamangarabi mi. Anong naimi kamayatan ang sangsang kam tinamisaan, duwa nga imak, mangigam ti duwamat nga dakulap na. Sakin mabay kang kuhana, tapno marakop ko. Hey, Rocky! Kita na kita da ita sinekta. Sandang agsangsangon na di ka tagababay da. Akin inarakop da. Akin inakakda. Akin nakikta mo wow. Romantic place kayo da ito, ya. Karag iti romantic customers. Kamu tayo romantic. Rocky. Umububing tirik na. Kaslak na nagsublit na teenager ko. Gabukin ka. Gabukin ka kat umubingat. Mayat umubing ka. Baka ang kapukin ka kat lumakayak ng samet. Manong nemi adda damdamo adda bagong dating. Manong nemi sanda nga akbay. Sanda pa nga kibkibin. Baka damo nga date na tigitoy. Nagigtutak hindi malasing ko manong name ni Jojo. Ada nalasin mo? Nagiti ka sa sarek na. Abay. Sino't malasin mo kanakwada? Di lalaki. Gayem ko. Best friend ko. Sika. Di babae. Di anak ko. Ala. Jack, Rocky. No, kagbad padlaw. Diyos ko, nagdakilagara, numamon, ti anak ko, ti amin. Santa kagbad padlaw. Uret adoyot na pananda. Datang ti mainom, santa ko rin ang baybayagin, ha? Kahit ko, kalpasan nito ay, itantog check-in. Ha? Luka, halisto ka unay. Hanin, maminsan ton. Ti impakada kiti anak ko ket apagpitak lang. Kiti anak mo nga nagpakada ken ka? Nga nagpakada. Ti sundot ungtam. Numuno na kanto nga gawin. Sundot ungtam.
Manong nemi saan nga naduktalan ni Jolina ti amin. Nag-enjoy kami manong. Imuno na kami nga pimanaw. I-check-in ko kung manong nemi nga talagang tinakayat. Maminsan to ko na. Why manong? Iso tinang itulod kanyak manong nemi dito'y balay. Kabuta. Nagpasaherwak nga ron. Saan ko nga inaramat na tricycle. Kaya paspasada. Kaya nakadanon kami manong nemi. Dumanong kamay. Huy, sa kanin. Kahit kung ngayon, mabuka kinitatang ko. Kanin. Sige nga natin. Inawit ko sa ko. Inamalan din nakapapakot na kitilips na. Numamalin lang ako manong nemi ka na tanmapsama kami. Saan nga talaga. Ngamadlaw na natainganan manong nemi tararakupag ka ng agka. Para kanyak kat kataib ko laing ni Mildred. Oen manong nemi siring pelagayam ni tatang. Sino na dyan nakakutsi nga nang itulod ka? Dyan ubiyak. Tay principal nga bakit? Tatang man. Basta para kanyak kadagkasada kami. Bagman nga rin ta. Di mo na nai-hotel. At ano yung hotel mo kumaagat, awang ka kumapala ita. Di na kayat lang. Baka no saan nga. Baka no nagluni tayo, hindi ka bayag na. Tatag. Mabalingkat mo't nga nagluni tayo. Dahil ka karugrugson na pailaan kasi lang nagsublit kinaubing na. Alisto lang agburno ka. Kaya saan ka marigatan ka po saan nga virgin. Ay raki ay sila jakman lamamati nga. Gayat ka iti. Inaw na nga amang imsi ka. Nga balitan. Pagbasahin na ka no. Hana? Bakit na siya ta? Numamon di anak na nga eh. Saan nga problema de ka? Nagasagana kami nga mangilaman panagayat ni. So kung pagdanakan nyo. Da kami kini Mildred tagkatuluyan. Nagtutuloy manong namit and limit nga relasyon mi kini Mildred. Nalimit iti kaaduan ngam amundad Jojo kini tatang. Aging gaman ng naming nga dimteng ti panag-birthday ni Jojo. Siyempre, inawis na. Ang best friend kami. Ket, sino pa di dumang guest mo? Siyempre, ni Jolina. Baga mamukha ito ni Jolina. Baga awisan tumit ni Jolina, ni Mami na. Kukwak to ni Jolina, kukwak ni Mami na. Kadagpaiso manong nemi. Imunonak nga dimteng kalpasan na idito mapasungadak nga dumteng metendi kita agina. Partner. Nagijayan na kita agina. Kuam di ina, kuak di anak. Kita ang kadlangan niya. Di ba? Kasla dalag kapsat. Di ngamin? Huwag nga rin sika. No. Bukan ng peso. Diyak pa yun amon, sunod Julie lang katakwada. Mamata. Siyempre, adalat amat pagilasina madlaw-madlat nga ubing ni Jolina. Ngayon, kaslasan da nga gina. Kasdalag kapsat. Gawara ka ta. Amay. Di na nyo, nakita na tan. Happy birthday, Jojo. Nagbeso-beso naman nung. Kaya dito kasla awan ti reaction ni Mildred. Thank you. Ay, dagayam sa bali pa nga gwapo nga kaduham. Best friend ko. Ni Rocky. Hello, Rocky. Manong nemi. Gabotes at imo na nga nangijayat da kulap na. Inigkamak man ti da kulap na. Ne. Tinamatin ibatan ti da kulap ko. Katsak madlatan ti perperengan na. Kinidag na manong nemi ni Jojo. Ay. Partner. Naangaw kay gayam nga agayam. Kinidagnak ni Jojo kahapon. Di mo malay batanin ti imak. Oo,
siya din ang patpet. Ay, wang gayam, mo ka na kayo ni Mami. Libatag mo tayo. Mami, ni Jojo, my friend. Kaya gayam na kanumat ni Rocky. Ay, Mami. Hi. Happy birthday, Jojo. Ay, thank you, ma'am. Ma'am. May sakong iling estudyante. Estudyante na kami, fourth year high school kami. Huwag, malagip ko. Dahil idilig itinalukong estudyante. Nagkakatawa kami, mano. Anong name? Insina ni Jojo. Ni Jolina. Kat nabati kami kini Mildred. Manong name? Ang ko napupuutan, nginig ka maktiiman. Huy, ba't lawakas ta? Di mo ka di kayat nga maamuan, ti anak mo di amin. Tsak kayat. Agrador ka pa yan tangay ta. Intulid mo din nagbasa. Saka ba't padlaw? Mabait lang, panawang ka. Inakti ayan na Jolina. Mabait lang. Tinak ikaw, itakasta, nakadidilaw ka. I miss you. Oh, I miss you to kung saan nga dito eh. Ngem gaputi kinakulit ko manong name ore inadaywan na kon sinurot ko pa lang. Kakaasim at nga mangiklik. Mapampay tumipon ka nagdinaduma babae sumurtak betlan. Bana ka nakadlawan ni Jolina manong name. Tanay pasuloy kami ngagsarasarita ikamaktiiman na pagamamtad na ni Jolina. Mami! Ano kita sa una ito? Ay ha. Makulit gamin ni Rocky. Gabot ha, italamat man nga nakitak ida nga gayam nga estudyante kidi ada it's high school. Kaya natin magsasalita dinamag na kumusta akon, kumusta mo tenisuna. Igaman na ti imam. Agawid ta, Mami. Mami, sumurot kan. Agawid tan. Kat sadya balahin ng sarita ta. Timalikodan manon name ni Mildred nga nang kusilap kanya. Kasla na rin bagbagasik ang amin. Nasad ka na kung di Jojo. Partner, abay. Sabi ngamin nga pinalospusam ni Jolina. Naghatapsi ka. Ha? Ito pinanawan da kayo. Sikan tumad namin, makulit ka. Igamam tiiman na. Nakadlaw. Naghatap nga dagos. Ikan ka nga, naduktalan na kayo manin. Bigat kahit mga sawan na saan kaming nga makapaglipak. Dato hindi ko nakaproblema. Ang mga pag sinain na kayo ni Jolene. Awan ti mabaling mamagsina ka na kami. Uray na papaspasamak, Jojo. Kat kasanon no, sulisugan na ka ni Jolina. Taimbas kumanta, ngati inana. Iti para kang kakit iso na laingan, tada kay tagbagay. Saan ko nga eten ni Jolina? Sa bagay. Kanapi ko mga pati ti anak na kitpakibiyangam. Partner, kuwak matin ang ti anak na. Ano nga talaga ti mariknam ken Jolina? Kaya takang kuana. Ano nga ti mariknam ken kuana? Ano nga ti marikna nakin ka? Iti panagkunam. Kagayat mo kanya. Mabaling ka di friend. Natulungan na. Ganyan may tulong ko. Nobyaam ni Jolina. Samon to kasaritay suna. Nga saan ko mga agbaling nga kontrabida at relasyon mitinana. O sige. Nabarbaring nakastaman ti may tulong ko keng ka partner. Manong name adda akong dito'y balay na pasan ti party. Yor uray ko ti tawag kaniyak ni Mildred ngam saan nga timawag. Saan nga nakapunbok ti
titimawag kanyak manong name sinong batat. Hello? Hello? Ambisyoso! Sino ka? Siyak ni Julina. Ti anak ti matruna. Nga lalilawan tapno lang makakwarta ka. Saan ko nga kwartaan ti inam? Managasaan? Isot mang papasakin ka. Ambisyoso. Inuntawayam ti kinarokop ti inak. Inaramat mo ti kinagwapom. Tapno masulisog mo kin maalukoy mo ti rikna ni mama. Tapno di kasta ka na pagpangalam mo masenso. Kabutasam mo kasursunada nga sika kinagtalinad nga tricycle driver lang. Ambisyoso. Pagtatarimahan ka ti pa nagsasaom, Jolina. Kabuta na sakit? Nasakit kabutasan ka pa peso. Sino ti Patsem? Uno sa sino ti mamatikan ka? Nakasimsimple, common sense. Nakagwapo ka. Numampay tricycle driver ka lang. Siyempre, aramatem deta tapno adak. May love kang ka matruna. Tapno adamang paadal kang ka. Tapno adamang ted kada kita sa pulam. Kit may paay mo mati ka sa pulam ti may isang matruna. Sigurista, ambisyoso. Nabawa na yung matenti pa ng hususgam kanyak. Dati nga kinagwapo, apigyan ti pala ni mamit kayat mo. Gaputi patpatik ko. Hawanan ti sa baling anayat ko na saan ng isuna. Ngay di pa lang adak ti high school na inlaba ko kini mamim. Inururay ko ti pa nagsabat manin ti dalan mi. Kaya nakabimpi na sa gudta ko eh. Gaputa may sak nga marok at may sangabalo. Diyak pa'y naadaan ti nubya. Isulayang tinagbaling nga nubya at nagbalindong asawak. Saan to mapasamang ti pa nag-asawa yung. Mga rami nagtipamuspusan tapno nagkasta kat magupid relasyon nyo. Ato pa yung di gastos na kayong katipa nagbasbasan. Bayam tamani po dita. Saan ako nang dumahot kang kuwana? Saan ko nga awatin tayo nyaman ngitid na? Bayam ta kung tayo numanot na itid na tayo bayadak to. Nagsakit ka nagsasahod, Jolina. Managing bubukod ka. Siya? Managing bubukod? Selfish ka. Ano ka selfish ko ma? Ipaidam mo tiragsak tibukod mo ngayon na. Isalsalakan ko lang. Salsalak ni baklang ni maming ko. Gabuto dumteng to tigundaway nga baybay amisuna kinagsagaban to. Katsakbay nga mapasamak data. Masapol nga mga roman at mabuspusan tapos nagsina ti dalan nyo. Ambisyoso, oportunista. Kunak mo na nito kada ka. Ti pa nagsasaom. Awa ng sursuro. Talaga matapod nun ti bagbaga. Makamuka. Basta oran na pamaspasamak. Awan to ti mabaling mamagsina ka na kami kini mamang mo. Kini mamim. Nilaing patay. Style mon. Bulok. Makalawas tinapalabas manong nami sa nga tumawag kaniyak ni Mildred. No tawagak manong nami sa nangikaskaso. Yapi nga ta. Nagtungpal ka ang isuna, iti anak na. No ibaga kaniyak ni Jolie nang isinak, ti inhanang sanak ang tungpal. Ni ka di Mildred, tagtungpal kang kuana. Dinak ka din kayat ni Mildred. Tinawagag ni Jojo manong nami. Hello, partner. Oh, partner. Ana, nobya mo ni Jolina? Tapi nagsanay ka. Kuha. Karedi mo lang rabi. Kalpasan nga nagsarita kayo. Siyak ba't sinublat na tinawagan? Nga talagang nuanyat imbaga na ken ka. Isumat imbaga na kanya. Nga jay gayem mo, ambisyoso, oportunista. Kuna na. Imbaga na dikit imbaga na ken ka. Kit kunak mat ken kuana. Sa mga husgaan, tipadam nga tao.
Hanilang apo Diyos, ti mabaling nga manghusga, iti parsuan ako na. Ket, hanga na kauni. Nagsuri ka niya. Meaning, insakit ka, gabot tagayom ka. Meaning, impadlaw ko nga saan ko kakayat, tikas diya nga aramid ni Jolina. Ket, kunak pekid di agad. No awan ti pagbayad, di gayom ko, itinaitad ni mamim, sakto pa kayo din tagbayad. Kunak kang ko na. Imbagam ti kasjay, friend? Wen, kasjay ti panang isakit ko keng kagayem. Gabot dagiti imbagbaga na keng kakasakit, imbaga na kanyak, nasaktan ka, nasaktanak man. So kasi matinaramid ko. Ita, makalawasan nga. Saan ko nga italtalek, message, tumawag, jak pambansinan. Kadi, apay man. Partner, ay etek ni Jolina. Imtikas diya nga ugali na. Saan ko akayat? Jojo? Di ba selfish? Paidaman at pagragsakan tinana? Nakiting di pa nagpampanunot na? Huwag nga ron, diya kaya tingas na nga, karelasyon. Naglayang aghusga. Kung nada nga mata pobre. Lalaisan na, itikas kada tayo. Kada tayo ko nakapaggraduarak. Yes, working student na. So dakat engineer gayam dili amana sa teacher ng baling ang principal tingnan sa napindas ti balayda. At dapat di kabagyan ng mangmangtid kada kwarat foreign aid. Kaya nga sawan, demakil ni Jolina nga aday ti napindas sa kasalat ti panagbiag. So nga, madlaw ko nga lalaisan na nagitad na ti babae. Baka na nga dya kaya. So nga mayam. Bayam nga siya, kumamat kanyak. Nagama na kang kajojo. Dahil ti pamanik na ka talagang kayumnak. Kabutan mo na kisakit. Sigawit. Ita pala mo panik na ka, nga best friend na. Nga best friend ta ka dua. Aging ka manong nemi akalbasan ti talungal daw. Intultuloy ko malat na manong nemi iti mangirapin iti agpasada numampay alanganin ti oras ko sa kamakaman dagiti klasik man. Di mo't lang marigatan ti kastugan aramidem ha. Raki, tatang kayang-kaya. Baka sakit ka. Hamat nga rin mabaling nga mangnamnamaklatan ti itad ni Mildred sa mesa. Inkarik nga saan kun nga awaten pa, itad na. Iti kasi nga pa nagsarita mi kini Jolina. Gano nga pagkarigan ta sa morgue may tuloy ti pa nagbasam. May tuloy ka tan. Mga sinapod Diyos. Yan na kayo, nabayatak mo din namin nga, patrikula ka rito nga semestre. Tilang sapsapulak ka ti. Inaldawa ka nanta, di ka sapulak ka na duma. Pasensya ka na nako. Damad nga min rangkap dati amam. Damad lang panagtarakan ta ti netim nga manok ti maitulong ko ken na panagmulak ti nating detalikon. Dagiti manok agpukpukaw naman ta balaw palapalam man dagiti mamartek tapuntanan ta. Yawan ti magdanagan niya tan. Ang aso na po Diyos, no, makapaggraduarak lagi din sa daanak tinapintas ng trabaho. Mabalbaliwan tanto na ito balay tayo. Sa anak tong nag-tricycle. Paagasan kayo ito. Tapno, makapagtrabaho kayo. Kada hindi ka nabi manong nami tinawagak ni Mildred. Hello? Ay, pasensya ka, Rocky. Kada ito'y napalpalabas nga daw. Tapay, parita na kati anak mo. Ano kami tinapasamak? Sika, inananon mo ka? Pinagsawsawan na ka na nagkakasakit. Sobra da anak mo. Huwag nga rod.
Sut pagapapami. Saan ko pinagdakkel ti kasjay. Sobra. Kahit na nga ron. Pagpilpilyan na. No sika mo no isuna. Tanong sikat pilyak. Agtalaw ka no isuna. Pumalaw iti puder ko. Anang arti insumat mo. Ay bagakeng ko na. Ngawan ti makaipaawil ti marikrik na kayat. Ure man nagpepeso nga gundawayam layang ti amin. Nga panawanak kan babayanak to. Into manay na yun ang pwede tawan ko. Tagas na ka dito pamatim kanya. Sana kasta ti pamatik. Kaya may bagak layang ti kasya ti anak ko. Pamanagnek no kasano ti kinapudnokan ka. Saan ta nga sumuko, Mildred? Itultuloy ta nga ilaban ti relasyon ta. Lumaban ta. Saan nga mabaling nga ni Jolene at mapaturay, gamot ta saan nga napintas ti ugali ti anak mo. Managing bubukod, tinamo nga panunutin ti ragsak mo. Ay, kumusta ka magkaya man ni Jojo? Jay, hanakanumat din ikaskaso ti anak mo. Kabuti kasi yung ugali na. Kinapod no na isaksakit na ni Jojo. Kastamat ko na ti anak ko. Isod na ang pagpungtutan na. Tawang ka no ti kadua na. Ta ni Jojo nga kras na, hanapay gayam kadua. Ta best friend mo nga rod. Iso nga sante nga sumoko. Agmay-may salang ni Jolina. Iso lang ti makaiturod na manglaped karata. Kabailan tayo suna. Aging gaman nun nemi nga nasang ilim nga mismo ni Jolina dito ibalay. Kaslasana ka mamati. Ay dagtugtugtug ginitatang tinapan ng ilukat. Ay, Rocky! Tang, ay makasapol ka. Nakapimpintas ka babae. Jolina kanutnagan na. Tang, pinagsawsawan na kay adi? Ay, amet, nasayat mat panagsalita na. At damat please na. At apaki. So, pinastrek ko ha. Pasensya ka, di ba laiming ko nakmat. At amo kabag nang at nakapinpintas. Sugayab taking kutsi na niya nagsarding ita si Dagdibalay kung naklanon ti na pandita karoba. Alay ka sangoy ng kinakababain. Nakasorta ka nakasando manong. Sa bagay okay matlangan. Nakapimpinas ka talaga na ito nga babae. Yung napimpinas lahat ng mami niya. Hi ma'am. Good afternoon. Anak ka dito may ipay ko ma'am. Saan nagawawagan ti ma'am? Jolina. Ay, Jolina. Tawagan ko kumalaing ta. No, iti cellphone ko ma'am lang ti. Pag kitawak iti pamakawan. Yung napimitas ko nak no, umaya ka na mas mutoy. Pamakawan. Agpakawan ka kanyak. Asino ko umakta. Asino ako may sarlang na tricycle driver nga pagpakawanan tikas ken ka ma'am. Jolina ko na. I'm sorry ka nagitim bagbagat. Amo ka na sakit. Sa gayam tayo. Ada problema na. Tapos sang ka kumarumbing nga husgaan. Tawan ti karbagang ka manghusgakin ka. Okay lang. Nasihat mo doon amiris mo. Ikadamtan niyaman nga panagduwa-duwam kanya. Iba't patag ko ni mamim. Itilukutan ti amin. Kansa nga kabuta. Tultulungan na kiti panagpasak. Diyak kumamit kayat ang siyempre, kahit na makapagturpusa, kakasmat kanyak, tapno, sa anak to nga na alas unay,
nga may mga asawa kang kuana. Siyempre, may sa principal, may sa tumatan nga college graduate, nga madaan tumatan tinapitas nga trabaho, nga sala nga tricycle driver. Kasta di plano mi kini mami. Nakiting kami ti panagpampanot ko ng husga kadakos. Diyan kami patyen. Nga dakastoy nga relationship. Upubing ti lalaki, natatayangan ti babae. Vice versa, mabalin makakasjay. Hanggang mamatihat. Nga di pa lang high school kayo kat na-inlove kan kini mami. Aging kaya nagkataon nga baloy suna kat may saka pa nga baro. Sana kung nga sumupiyat relasyon nyo. Agamarak di pa lang bakawan mo kanyan. Okay lang. Kat, kumusta kayo matang ka ni Jojo? Isutin mo na nga nagpakawanak. Kat kinunan na nga rumbing mat nga pakawanak kan ka. Wala saan nga baga talaga nga umay kang pakawan. Naibagamat ni Jojo kanyang ti I love you. Kinapod no na nadamatin na kinawatan mi. Huy, good luck ka na kayo. Agbalin to nga manugang ko. Ti best friend ko. Ha? Agbalin tumat nga dadim. Agbalin tumat nga dadim ti best friend ti asawam. Kasta ka tingat at mapasamak. Uwan, kasta at mapasamak. No talaga nga kayo kani Jojo tinaykari. Kat da kami met. Kani Mildred tinaykari. Ngaminton ka no mapasamak. Dahil sabi nga tawin. Agraduatan. Tulungan na kano ni mami ng sumrat trabaho. Kano danton, baka umuno na kayo tumat lang asawa gani. Jojo, mood-udi kam to kini mami. Ngayon na kami umitlaeng kini Mildred, ti mo na ang nag-asawa manunay niya. Nagalpasa nga nakapagturpusak, kanadamay sa katawin nga trabaho. Natulagan ti kalay sa amin manong. Kahit kalpasan day ta kalay sa isu atin yawid ko dito balay. Nasyak nga ti lalaki. Saan nga isunat ng yawid kanyak sa balay da. E dito'y manunay nga napasamak ti amin iso na laing ta. Milagro laingan nga ipaay ni Apo Diyos. Numaadan kami pa ita anak. Hangabali ko nak. Mabali mo met ti mga dap manong nemi. Kalbasan ti makatawen nagsarsi marunumatan manong nemi nga nagkasar dagiti dua. No ni Jojo iti best man ko. Siya kumat tinagbaling ang best man na iti agkasarda kini Juna. Ni Julina ko na po. Ni Julina, ti maid of honor, iti agkasar ni mami na. Kat ni mami naman, tinagbaling maid of honor na, iti agkasar ti anak na. Iti agdama, manong nemi, pimintasen ti balay mi. Gaputa, nagtindulong kami, iti asawak, anang papintas, nang balagda ti balay mi. Kabalay mi ni tatang, manong nemi, nga iso ita iti mga aywan iti inadap mi nga kabagyak metlaeng manong nemi maikasyam nga anak na itam kadlang marigrikat ng naglaing nga ganak nagtulagan mi iti maikasyam nga anak na kami kini Mildred iti agbalinto amariingan na anaganak ken kuana may isang lalaki manong ni Rocky Jr. Iredment ta Jojo kani Jolina manunemi isudatag na edit family house the Mildred. At damat tan may sa nga anak da manunemi. No hasta nagtitipon kami no da okasyon kat mapang kami iti ayan da Jojo. Nakaragraksak kami. Kastamet na isudat umay dito'y balay. Manunemi next year palubos ti Apo agritiron ton ti asawak iti kina principal na.
Dito nga ron, ti pagkasalita, kinagyaman naklaunay, ti hanos mo, nga nang ibasa, manon naming, kahit sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, yan pagsarimingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg, iti ayat, awan pilpilyan na. One, all were in love ako na daman nun naming, numampay, natayngan, tinagbaling asawak, nga miswa talaga tinikari para kanyak. Gabuta nga rod, idi pa lang high school nga na-inlove akong kankwana. Toy nga dagyaman nga pagayam mo, rocking. Thank you mat nga Rocky, ting ka pa nagsurat, thank you ka na kita nang subaybay.